Sa iba pang mga balita, maximum police presence sa mga lugar sa Pangasinan, iginiit. Para sa detalye, narito si Idol Ron Araca. 104.7 IFM. Report! Ilang mga malalaking kaganapan ang patuloy na pinaghahandaan ng awtoridad upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Pangasinan PPO Provincial Director Police Colonel Kapukyan, sa naganap na pantungtungan tayo ng PIA Pangasinan, utos nito ang maximum police presence sa lahat ng mga kapulisan sa lalawigan upang maantabayanan ng mga pagkakataong maaring pagmula ng mga insidente. Aniya, dapat 85% ng mga police personnel ay nasa labas at ang natitirang 15% ay para naman sa mga pulis na gumagawa ng office duties. Mas paigtingin ito lalo ngayong papalapit na pagdaos ng Semana Santa kung saan aasahan ng dagsa ng mga Pangasinense at mga turista sa iba't ibang lugar tulad na lamang sa mga baybayin. Sa klaw ng pagpapalakas ng police visibility ay bunsod na rin ng summer vacation simula ngayong buwan ng Abril. Samantala, patuloy din ang kampanya ng himpilan upang maitaguyod ang maayos na halalan sa darating na May 12, 2025. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Ron Araca, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.